Hi guys! Welcome to another IndayRider Mototips. Ngayon, malamang marami sa inyo nagtataka, ano kaya ba ang mga laman ng mga top box? Lalo na yung mga naka-adventure bike at saka mga naka-scooter na ang dami-daming, parang ang laki-laki lagi ng box. Kailangan mo ba ng ganyang kalaking box? So ngayon, isi-share ko sa inyo anong laman ng box ni Inday. So ayan, buksan na natin ang aking mahiwagang box. Pero bago ang lahat, pakita ko muna sa yung mga stickers ng aking box. Gaki Moto, Moto Connect, IndayRider, Female Motovlogger, Support Female Motovloggers. Oh, and yeah! of course here, yan, Rebels, ang aming Lady Riders group. And here, shout out kay Car Scoot kasi sa kanya ko binili tong top box na 45 liters. Hi, Francis! So, ano ba ang laman ng box ni Inday? Wait lang kayo. Maraming nalalagay dito, 45 liters to eh. So, ayan. Pero una muna papakita sa inyo kung anong pinaka-importante sa lahat. Thermos! Ayan, kasyang-kasya ang thermos pang kape. Kasi nga, di ba sabi nila, bawal daw ang dine-in. So, kung gusto mo mag-ride, mag-park ka sa maluwag na area, magdala ka na ng thermos ng puno ng kape. Aba, syempre, hindi po pwedeng thermos lang. Kailangan, may kasamang, may kasamang para pour lang tayo ng kape, di ba? Kalain nyo nagkasya to dito, di ba? At hindi pa natapos yun, nauhaw ako. Kailangan din syempre may tumbler tayo, di ba? Pwedeng juice, mga ganyan. Lahat yan, IndayRider. And of course, pag talagang sobrang, katulad na ngayon, panahon natin ngayon, dehydrated, talaga sa sobrang init. Syempre, importante, madala kayong tubig or Gatorade. Ayan. Okay, pagkatapos nun, syempre, hindi pwedeng wala kang chichichain din. Inipit! Pag nagutom at wala ka pa sa ride destination mo, pwede kang kumain. Alam mo naman, mahirap tayong mga riders magutom at baka himatayin. For safety, lagi dapat busog. And, syempre, dahil we want to be safe, meron tayong utensils. Chopstick, kutsara, shout out to Rika of Moto Connect. Thank you for your gift. Ayan. Ayan, diba? So ready ka na kung ayaw mo gamitin yung mga utensils na mga kinakainan mo para safe, iyo yung gamitin mo, diba? Kulang na lang dito, plato. Teka, baka meron eh. Wait lang. Alright. Kidding aside, pero hindi kidding yun na dadalhin ko talaga yung thermos na yun pag nag-ride ako, promise. Okay, importante syempre, may t-shirt tayo pag napawisan. Ayan. At ang laman ko ay, ito, pakita ko sa inyo. Yan. Reflectorize. Pagka ginabi tayo, for safety, dapat meron kayo niyan. Okay? Ano pa yung mga ideas na pwedeng nyo ilagay sa box nyo? Siyempre, di nawawala ang mga baby wipes, tissue, cloth mask, diba? Maliit na towel. Kala nyo maliit yan, pero malaki yan. Then of course, extra shirt, towel, kasi tulad niyan, pinagpapawisan na ako, init talaga ngayon. And of course, ito yung mga one of the few that I would like you to really carry. Tanan! First aid kit. Ang laki, di ba? First aid kit, kasi baka mamaya sa grupo, basta kung nag-group ride kayo, pwede naman kahit isa lang may dala. Pero make sure, kompleto yung first aid kit mo. Kompleto tayo dyan. Asthmatic si Inday, so meron akong inhaler dyan, mga bandages, gunting, at sandamakmak ng mga gamot, at saka mga band-aid, whatever is needed. Yung mga gamot, ma-recommend ko lang, bring something for diarrhea, mga sikmura, at syempre ito recommended ko. Hindi ko siya ini-endorse, pero gusto ko to. Lola Remedios, pag lumamig ang ilikod, diba? Lola Remedios, pag lumamig ang ilikod, diba? So, sobrang init-lamig natin sa daan, papawisan, lalamig yung likod, inom ka lang nito. All is better, diba? Oh, yeah! Tapos, mga biogesics, so ayan guys, so I have a lot. Girl Scout ako, gusto ko lagi akong handa eh. Girl Scout, diba? At saka,
Daming nalalagay sa top box, di ba? Siyempre, alcohol. Tingnan mo, naubos na. Siyempre, re-refill natin yan. And of course, mga face mask. And, face mask again. Iba-ibang klase, cloth, di ba? Para masaya. Tsaka para rin iba, may nakalimutan ng face mask, may masya-share kayo. Isa rin advice na bibigay ko rin sa inyo, makakatipid kayo. Itong face shield. Lahat natin ng face shield, binili ko, ang mamahal pa ng iba. Pero dito ako bumabalik sa mura. Pag bumili ka ng isang set, di ba may acetate, tabi mo tong frame kasi pwede mo siyang punasan ng alcohol. Then, bili ka na lang ng mga acetate. So, ito, pag nagre-ride kami, lalagyan ko. Tapos, after nung tapong ko na to, ito na lang ang hinuhugasan ko para mas makatipid. Magkano lang to? 2 plus? 2 pesos? Ang isa. O, so, IndayRider tipid tips yun. Okay? Then, of course, ito. Ito, napaka-importante. Isa-show ko sa inyo yung link kung saan ko ito nabili. Air pump. Pang-pump sa gulong. Pagka malambot, nakalimutan nyo magpahangin, ito, pwede. So, yan. So, air pump. And of course, napaka-helpful. Ito, tire repair. Hindi ko lang siya nilagay pa sa kit niya. Pero importante ito para kapag kunyari nabutas yung gulong ninyo, automatic meron kayong pang-repair. Kahit umabot lang muna siya hanggang sa susunod na vulcanizing. Kasi yung kaibigan namin nabutasan din itong CB500X din, shoutout kay Morning, dala-dala ng husband niya ganito, nakatulong talaga, plus the air pump. Yan. And lastly, ito marami kayo sa bahay pero hindi nyo naisip dalhin yan. Itong cable tie. Yan. Wow. At saka itong mga Velcro. Bakit? Last time na nag-ride kami, natanggal yung side panniers ng friend ko. Natanggal yung mga tornilyo. So, ito lang ang ginamit namin pangkabit. Very useful, mura lang, pero magdala kayo ng marami. Akin nabawasan na kasi nagamit namin. So, yun yung mga tips na pwede nyong ilagay sa box nyo. And of course, kung pwede pa kayo maglagay, nakalimutan ko lagay dito, duct tape. Kasi sabi sa akin ng mga adventure rider friends ko, duct tape naman, kung may kailangan matanggal, pwede mo i-duct tape. Kaya packaging tape, pagka gusto mo maglagay dito sa mga delivery, di ba? So yan guys, yan ang aking laman ng aking box. O di ba, napakasulit. And of course pala huli, syempre, don't forget your yan, ORCR, Xerox. Of course, kay IndayRider, mga libreng sticker, kailangan meron yan. O, diba? Tsaka yan kay Rebels. O, yun. So, yan guys. Yan ang laman ng aking box. Ikaw, ano ang laman ng box mo? Baka may kakaibang laman ng box mo, share mo naman dyan sa comment section para malaman natin. Baka meron pa tayong pwedeng ilagay dito na importanteng dala natin lagi. So, ayan guys. I hope nakatulong ako sa inyo. Please don't forget to subscribe, click that bell icon, follow us on Facebook, Instagram, and Shopee. Ayan guys, thank you for watching. Always remember, think safe and ride safe. Bye!